Makikape. Kape, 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 kape. Ready for the wedding? May kape, kape, kape. Ay, ang ganda ng iyo, laki. Ay, nako. Thank you, Rita. Dito na po. Meron kaming DoorDash na $200. Meron akong baon. I'm so puyat. You know, puyat? Dinagdagan ko lang ng mga chocolate. I have bread. May, Ha? may chocolate. Yeah. More than, kasi nagko-COVID ako ng ice cream. What's the ice cream? Boba? Kasi na yung damit na ano. Dami-dami. Kasi na yung damit na sinasabi niya. Sukatin ko muna. Ayan dyan, nandiyan eh. Teka. Sukatin ko sa'yo, papakita ko sa'yo sa akin. Ang hirap kasi na walang cool. Tungang kay Roy, babalik ulit yung ano. Hindi naman Too much ba? Sige na. You're so stressed about the dress. Sugar, too much sugar. Ano yan, orange juice. You're just gonna wear it one time. You guys good at you Okay. got clothes already. That's crazy. Sino ang nanood na kasi ano? Let me see your dress. Ito ba yung may sakit? Ito? Si Bailey. Si Bailey ba to? Si Bailey ba to? Ay, ano, nakahiga mo. Naka-aircon ba? Kawawa naman. Oo, sabi nga ni Dol, dahil daw sa ospital at kaya ng Sabi, kumusta ka na? Akala ko ba dinala? Ay, hindi naman in ospital. Anong sabi daw? Ay, ano na lang mo. Bakit daw? Anong problema? Ano yung... liver yan. Ha? Hepatic, liver damage. It's okay. Relax lang. Ano mga be, ano yung dress mo? Na? Meron akong baon. Meron akong baon. Binig ko. Yan na to. Ay, ako na yan. This is my baon. Dapat bigyan niyo na lang ng Ang sarap ko ng baon ito. Ano binili mo? Oo, oatmeal, oo. Oatmeal. Oatmeal, ah. Masyadong healthy yan. Dapat papaitan. Ay, ay, ay. Ah, Beng. Dapat papaitan. Ah, ready ka na sa kasal. Malapit na eh, no? Oo, oh, ito, magsayawan tayo doon, no? Kaya, kasi Oo. tayo, Saya tayo. Darating sila, ano? Matutulog yung iba sa, ano, sa kabilang bahay. Kasi wala kaming space. Ako sa garage. But at least it's okay. Yum, yum, yum. Ha? Ano accommodation? From Europe. Ano accommodation? Yeah, it's $300 for one Ay, box. yung ano, yung si Tats daw doon na lang sa bahay kasi mag-isa lang siya. Tapos si Michelle na lang dito at saka yung dalawa niyang anak. Kaya rito, Oo, si Lito. Tapos, kaya lang ang ano natin, paano sila kung aalis apple tayo? pie. Oo. Hindi pa, Bing, sa'yo yan. Apple pie lang, ha? Ito Hindi naman. pa ako kakain kasi Kanino mataas magsabihin ang- kanina? mataas ang sugar ko. Okay lang yan. Kain, ha? Gusto naman bata ito. Ano nga sasabihin ko? Problema. Yung ano, yung... Sa akin. Tapos sila Michelle. So, ano, paano yun? Di ba alis tayo na maaga? Oo. Ay, sila. Sino bang maiiwan dito sa, ano nyo? Sila, si Joanna, part din sila. Si Jensen ba, ano? Kasama lahat yan. O, di maaga. Di pasunduin ko na lang sila kay, ano, sunduin ko na lang sila sa umaga. Para kung gusto nilang kumain pa sa, ano. Gabi tayo. Ang bala ko si Michelle at si Lito doon sa isang kwarto dito. Hindi, ganda yun eh. Takot ka na. Ha? Ay, di pag hindi, doon na lang sila sa bahay, magsiksika na lang sila. Hindi, ah. Tapos yung dalawang lalaki, ay yung si... Di, walay pa. Dito. Ay, marami sa bahay. Mas matakot din pa yata sa akin si Kito. Kung di Ako mo matakot kaya eh. yung dalawa na ano. Andang si Tita Aurelio eh. Kahit Hiwalay. Ito ba? Kumusta na po? Hindi naman dito to kay Tita Aurelio. Ha? Kay Tita Aurelio. Tinutulugan ko yun eh. Alin? Kinatita? Ay, okay lang doon. Wala na ba yung salamin niya? Tinanggal na pala, no? Ayun Nakakatakot. sila Michelle. So anyway, ang problema natin, yung papunta na tayo doon. Kasi si Tats, ang sasabihin ko na lang, maiwan na lang si Tats. O kung gusto, kaya lang kung sasama sila, eh okay na ba yung hotel?
Machi-check-in ba ni Doris? Kaso mo, malayo pa yung hotel na isa eh. Pwede silang dumiretso Saan siguro sa doon. Tiangga? Oo. Hindi pichanga. Hindi Sabay pichanga. tayo. Hindi, ayoko. Baka eh. Yung hindi pichanga. Kaya ako na, ano sa'yo, ako kumakain ito eh. Bakit Hindi ako sanay na akin na lang yan. kumakain. Sarap. Hindi ako sanay Baka- kumakain. Kumakain ako Sige, alas si 3 Joanna. na. Kumain na. Healthy. Baka, Kumain na yun dito. sige siya kasama. Sinundo ako, hindi, sinundo ako. Mami, asan na yung damit ni Doris na isa? Bumalik ka sa taas. Takot ka. Hindi ako takot. Kasi hindi siya Hindi ito ba hindi nag- na nagpapaano to eh. Hindi. Hindi na. Hindi ka nakaramdam? Oo. Nung kasamahan ko sa si Ate Yossi, ay nagpaano ka pa yata, nakita ko yung ano mo isang araw, urine, ako nagpa-process eh. Saan? Kaya sa Ritos. Nakita ko yung ano mo. Ano sabi? Hindi, ako nagpa-process ng ihi. Ah, Oh, siguro mga Webes yata. culture. Webes. Culture pa. Late ako ng Webes eh. Yeah. Lapit ng kasal. Saan lugar dito? Timakila. Wow. Tapos diretso tayo ng casino. Ano yun to eh? Inuman magdamag. Ay, hindi naman ako umiinom na Pwede ba hindi ka uminom magdamag? Matagal na, di ba? Kahit na, never. O inom ka na social. Hmm. Kunin mo ah. Hindi, susukat ko muna yung... Kain tayo. Susukat ko yung akin, tapos tingnan mo kung ano mas maganda dun sa sinasabi niya. Ayaw niya kasi nitong sa akin, mas gusto niya Apple yung pie. sa isa sa kanya. Pero isusukat ko, tingnan mo kung alin ang maganda. Diyan ka lang muna, Dad. Ayaw umilang eh. Hindi mo namimiss ang mga adobo, mga dinakdahan. Ay, oo na inis ko. Gusto mo ba? Ay, andang gusto ko Gawa. na gulay. Sige. Gusto Ado. ko eh. Pinakbet ni ano. Oo, pinakbet at saka yung dinding. Yung gusto ko. Kumakain ka naman ng baboy no konti. Oo, pero Konti lang. as possible, ayoko ng baboy. Mas maano nga yung kaysa baka. Baka is very ano yan. Sabi, Mas matindi yung baka. hindi man ako masyado kumakain ng baka. Nilalagay ko Pero kailangan mo protein din. Oo. Mga payat ako ngayon eh. Pero maganda ng payat. Mas maganda pa yan. Pag nag-gain ka ng weight, problema mo yan sa yung tuhod. Kaya ako, everyday ako exercise niya. Sakit ang tuhod ko. Lakad-lakad tayo ng ano. You know? Ha? Gridley, pagka-text mo siya. Ang kinintahan natin nun. Hmm? Yung birthday ko. Liberty Park. Liberty Park. Masarap yung kape? 3-in-1 yan. Ay, oo nga, nagkaroon kanina. Hinabos ko na to, nagbubro ako dati ng kape eh. Alas 3 ako gigising. Sabi ko ako, ito naman, isa magluto pa ako dito pagdating. Ha? Kaya kung ano eh. Wow. Dati, ano mo muna nga? Nakaano ako. Mapigyan mo nga. Parehas naman kayo. Yan ba yung sayo? Teka anak, teka. Ito muna. Hindi ko makita. Parang luwag. McDonald's tayo. Teka. Meron pa ba yan sa taas? Ang mata ko ay oo. Ang mata ko ay madilim. Apple pie. Teka mga anak, Hindi, teka. okay lang yan. Ano mo na to? Isipan mo Hawakan mo na. ito. Isipan mo na. Teka. Akin na yan. Yan, teka anak. Baka masira. Ang siper. Ako na. Yan, ko yan. Aba, bakit ang mga siper? Oh, yan. Landahan. Pag nasira yan, hindi ka makakuha ng mga regular. Maganda, pero simple na simple. Bagay, meron ka bang magandang kwintas? Eh, madali na lang yun. Ha? Maganda. Yan, ito yung isa. Ito Oo, yun. oo. May isang blue si Doris na ano niya sa akin. Ay, magkano naman yan? Kumura eh. Ito hindi. Ano ito? Hindi ito sale. 198 to. Hindi yung sa kanya. $98 lang yun. May sale ngayon yung $259 yung sa kanya. Wala sa iyo. Hindi mo na kailangan. Kaya hindi ko na siya kailangan Wala. kasi masira man siya. Mag-heels Hindi, lang. tsaka talaga yan ay may trail. Oo, hindi na Hindi kailangan naman tong mag-heels ka? Oo.
Ano pa isa? Tingnan ko nga, baka may mas maganda. Kasi Ay, itong ayaw, bayo na bed. ayaw to ni ano, pero isukat ko. Ayaw ko ng Sabi. blue. Ayaw Very din light ito. ang mukha mo eh. Hindi ang kulay Pero ng maganda skin mo. sana to. Magandang design. Tingnan ko. Ayaw ni ano, ni ng Jasmine ng color. Masyado daw to blue. Masyadong pakilamera yun. Ako, sabi ko ni Doris, Mama, baka hindi ka pa rin. Ay, kung hindi ako So, isukat ko nga, Ben. Yan mo. Ay, maganda rin. Maganda nga, sana nga may kulay na ganyan eh. Sana navy blue. Baka di ako paupuin doon sa ninong ano pag hindi. Sabi ni Doris, baka daw hindi ako kasama. Sino tinakot niya? Magpa-pearl ka ha. Abe, magpa-pearl ka. Pearl. Kahit pa walang Ako meron akong pearl. Kung ako'y... Hindi nga. Kung hindi niya isama, I don't care. May pearl ako. Baka stick to sa damit. May pearl ako. Lutot ka. Sabi ko, Ilang oras ang biyahe tita? Dito? pagdating ako ba? Doon ba sila mauna na sila doon? Kayo? Meron yata nirentahan doon eh. Di ba kasabay? Ibang Dati kami. sinabi sila ng hapon ng Friday eh. Ang susundo ako. Ay, yung car mo ang hiramin ko ah. Saan yun? Doon. Saan? Sa airport. LAX? Ayan. O Long Beach? Ayan. O LAX. Okay. Anong oras ang dating nila, ano, Tita Shell? Hapon daw eh. Yan. Ano may electric ko? Tinak na parang, di pala. Teka na. Gusto mo yun. Teka na, maganda yung nakasabi ito eh. Naka-off na tayo 1 week. Sabi mo, Tuesday ka, Dad. Oo, kasi baka may mga ihatid pa ako eh. Nag-ano ka pa? Nag-Uber toy? Ha? May hamatid. Dami ka palang business. Ay, Mama, may bumalik ako sa Alcabida, ha? Bumalik na kami. Baka may i-refer ka. Bago. Kasi, teka muna. Alam mo kung ba? Setting ko ng alak sa tubig. Dinaan ko ng 2 galon. Sabi ni Kuya Madingay, patikin nga. Bigyan ako. Hindi nagang kitchen ng lalaki. Kala mo na na-comment? Wala pa ba si, ano? Nakakatikin kayo? Oo, naubos na yun. Tubig naman sabi. Wala na ba siyang ano? Wala pa ba siyang alkaline? Wala. Bakit ko na kumuha siya? Alam mo, nagtsatsaga. Kuya Mandil, kita mo ang depresya. Oo, Ako matipid. rin sabi, magaan ang At saka hindi yung ano, nag-ano siya, nag-ano ba siya, kung gusto nila, wag silang magganyan. Sabi ko nga. Attach niya lang. Pero Meron bago eh. Hindi, at saka ano, si tita nag-ano siya, nagbubuhat pa sila maglagay doon. Ay, no. Ako rin ako, may kaya nga. Bakit ayaw nila? Downing. Wala naman, ano eh, parang purple. Ha? Hindi, Hindi. Maganda at may design sa taas. Gray. Gray, off gray. Maganda mga batok niyo eh. Okay, ganyan lang kita ang Ay, batok. ang pimple. Maganda rin yung blue. Ito, ay, ayoko nga sana itong ibalik kasi Yung blue. 100 na lang ito, nag-sale. Itago mo dahil alam mo, pag may party ka na, mapapamahal ka mga December. I Kaya know. ako, kaya ako, bigyan ako ng binibigit kay Doris noon eh. Yung sa akin, tago ko. Kasi hindi niya isuot. Ha? No, ay, may in-order nga ako sa iyo na ano eh, May na So far, maganda yung blue. yung isa. Hindi, yung Wala isang nang, blazer. ano, no, wala nang shoes na lang na maganda. Oo. Ang shoes mo dyan, naka-silver ka o kaya Kahit na yung cream. naka-white. Naka-white. Ang galing Ang ng white tuxedo and naman. blue. Hindi, yung Tapos, sa ginawa lagyan mo natin. lang ng magandang decoration yung leeg kasi simple-simple. Meron ka magandang necklace na kahit fancy pero sa Nordstrom ka bumili, parang nakakatulad. Sa uli mo lang pagkatapos. Eh kasi ano, simple yung blue eh. May blue nga na inaano si Doris sa akin, parang ganito rin. Doon ka ba nakakwarto, tita? Ha? Doon ka Hindi, nakakwarto? takot pa ako dyan. Saan ka? Taas? Mhm. Hindi, ano mo lang. Sanayin mo na. Ano mo lang, ayusin mo lang, rearrange. I-arrange na nga yung video na. Hindi na nagpapaano. Walang restroom. Meron. Meron yata, di ba? Wala, restroom dyan sa O, di kaya pag-connectin mo na lang. Wala nga eh. Oo. Kaya doon eh. Paid na rin to, no? Ha? Paid na. Oo, matagal na. Wala kang problema. 15 years. Shoot. Mm-mm. Malaking investment na to. Kita, million to. Oo. No? Maganda rin yung kanya ng La Palma. Bayad na rin yan? Hindi pa. Mas mahal ito o yun? Ngayon, magkano ng value nito? 900 lang. Hindi siya mabot 1 million. Hindi. Mama Beng, at saka itong blue, Kaya ko na yan. komportable, malamig. Kaya maganda ang lapot sa'yo. Ang Ito maraming rapol-rapol eh. Ah,
Tsaka ang ganda ng kulay. Maputi ka kasi eh. Kasi yung light na yan, light ka na eh. Ayun ang sabi naman ni Tats, Color. makita yung iyong mga bilbel. Oh, maganda yan. Kaya lang nga, bibigat ka dito ng mga dekorasyon. Tsaka yung ikaw. Tapos ipataas mo yung buhok mo. Pero Siguro yung sa kayo maniwala. Ang ganda na ngayon. Eyeglass. Alam mo rin, meron akong mga bili sa TJ Maxx. Meron pa akong parang, yung mga bobby pins dito. Nalagay ko dito, oh. Kasi ang ikli ng buhok ko eh. Gaganyan ko dito, oh. Nalagyan ko dito ng mga bobby pins na iba-ibang kulay. May eyeglass ka dyan. Dalawa lang yan eh, dalawa. Sinuli ko na yung 4. Ah, Kasi yung message na charge na ako. ayun. Yung iba, So far, blue ang gusto ko. kasi wala nga masyado, puro blue ngayon eh, dark blue. May itim pa kasi doon sa Doris, huwag kang mag-itim-itim. Sabi ni Jasmine, tira ulo ka, alam mo yung nanay ni Alex, masyadong, masyadong superstitious bili. Ang dami niyang gown. Walo yata ang gown dahil nabuhat. Ay, buti nga, ginanon pa sa kanya nung babae. Ito nga, binalot lang dito, ginanito lang eh. Ay, sabi ko Doris, Sinuli ko, madali lang isuli sa Macy Dito? kasi yung aking Kasi 4 dito? hindi, doon ako sa likod kasi nga pumunta kami sa JCPenney at mo, walang problema, ni Roy, Roy, maganda sa JCPenney ang mga Doon ang nga kami, lalaki. girl. Bastos naman yung ano doon. Ayaw niya, pangit. Hindi sila marunong. Mas maganda ang Macy. Bastos yung Maganda ano. pa rin. Si Elmer, paborito niya yung lahat ng kanya mga, yan Ay, doon ba sila? Hindi magaganda na. Yan o, kay Elmer yung puti. Pati sapatos niya, galing doon. Ako punta ako sa swap meet eh. Huwag kang mag-swap nito eh. Isang beses lang. Ninong ka eh. Bakit naman? Hindi naman makikita. Naman may katulad. Bakit paalis? Tatanungin ba? Ano to? Ano sa mabilis? Puti mo sa kanya. Ba't parang ang liit ni Elmer? Reaction. Anong size niya? 16. 16 yan eh, no? Pareho mo, medium. Oo, tsaka Pero matangkad siya longer eh. yung kanyang 34, 35. Matangkad. Yung sa'yo 30 to 30, Puti sa Ano kanya ba, kasi. ano ba ang 34, 35? Ano mo nga, Dad? Hindi, huwag mo sa kalalaban lang niya eh. Hindi, Ano ka ba? yung ganito, parang No, yung ano? kamay niya, mas maliit pag 32, ano ba ang... Hindi, Lalabahan na yan eh. Ang inaano ko lang, ang 15 ka to 15, 34 to 35, ano ba yung 32 to 33? Mas maigsi o mas... Huwag mo ano yun kasi kalalaban lang nila. Parang ano, maigsi. It's okay. Yan ang size niya eh. No, ikaw nga tingnan mo Huwag kasi. mo muna ako ano, pero huwag mo isuot kasi nalabahan na nila yan. Ano ka ba? Igaganon mo lang eh. Ay, Igaganon mo lang. Parang maliit ang kamay nito. Para maikli, pang babae. Kaya nga yung kay Roy O, parang kasi, babae. kaya nga inaano ko sa'yo yung O, di picturean mo. Parang Ah, babae. gina. Pinapatry ko sa'yo, hindi naman nasusuot eh. Ay, naku, tingnan mo Udang mga dahil ko. yun. Dapat hindi ni Elmer, bakit mo napapakita ko Maverick? Dapat hindi niya nilagay dito kasi nagmulmul na. Oo. Kaya mo, yan naman. Yan yung aso. Nandun yung aso. Si Elmer, mas makinis pa kayo. Hello! Ha? Si Elmer. Ciao, bagong maglaba. Igaganon mo lang, di mo naman see? Oh, ganda nga. Kaya Sakto. nga, 34, 15 siya. 15 by ano siya eh. Ang 34, yung... Ayan o. Ayan, 34 liig. Picture ako. Hindi ko nga alam eh. Ano yung Sige, sige. 34 and Ano yung 35? Yung kay Roy kasi 32 and 33. Akala ko mas Mahaba. maliit. Pero mas mahaba. Ano ba siya? The way it... Used to be. Nesot ko nga. Parang na-excite. Tingnan ko. 34. Kaliligo ka naman eh. okay lang yan. Para makita kung tama. Kasi ang hirap pa. Di pa nag-ano yung ano. Oo. Yung anong tawag ito yung babae doon. Nilabahan na ni Edna ito, no? Oo. Kaya mo siya. Kasi mas malaki ka pa kay... See, tama lang yung kamay, oh. Tama yung kamay. O hindi. Masyado Tama lang. maliit. Mas malaki ang ba? Tama, huwag mo na i-close. Tama. Yung kamay. Yeah, O, masyado. sakto lang. O, see, 30. Sakto. Hindi, parang maliit dad, kapos, oh. Kapos na kamay. Ang tanda ko si Elmer eh. Yeah, ba't kapos ka, oh? Mara mo kung mas mahaba ang mga kamay Mabig, mo. no? Oo, Diba? kapos. Tama lang yung 15 mo
pala. Kapos. Hindi mas mga kapos kay Elmer, matangkad siya eh. Hindi may ilang mga braso ni Elmer. Hindi nga. Oo. Nakita ko suot niya yan eh. Oo. Mahaba, malaking tao si Elmer. Pero may ganda yung Aray mo. Mabing, thank you ah. Inubos ko na. Ay, Diyos ko. Oh, ito pa oh. Sumayo Hindi na. Ano ito eh. Dapat hindi ni Elmer inano, mulmul yung kanyang Oo, eh. Paplansyahin na lang niya, no? Hmm? Paplansyahin na lang niya. Hindi niya siguro nakita ito o dati na. Asan yung kanyang tuxedo? Kasi ang, Kita. Mama Ben, ang ayoko lang dun sa JCPenney, ang alikabok-alikabok ng mga damit nila. Bakit? Ewan ko. Oo, malikabok. Alikabok sila Why? mga Ewan ko, damit. first time ko lang pumunta doon. Parang di man lang nila sa mga tamad pa mga tao. Sabi ko sa kanya, di ba kayo, ginulo namin tuloy. Parang sabi ko Tsaka lang, wala "Ay, silang wala customer naman nag-aano service sa na, no?" inyo, nag-help para malaman namin kung ano yung size na ano, sabi niya ay, Wala? bla bla bla, wala sa doon sa Macy. O ngayon, ginulo namin ni Roy. Siyempre, Parang nag-help may kami. disappoint ka. Kaya dami mga pag mga kliyent, Oo. pasyente ka, ganito. Bibigyan mo lahat. Tapos pag ikaw, makita ka lang parang gusgusin eh. Parang Oo. tingin nila sa'yo, basura eh. Kaya nga, pag ano, ang mga ano, ganyan, mga racist din. Oo, ano sila yung tinitingnan ka nilang, ano, parang kang, ano. O, tingnan mo nga kung nakadamit ka na maayos, naka-necktie ka, kung tatrato kang ganyan. Ay, hindi ka necktie dad, ano ka, yung ganito ka. Gusto nga, sando pa ako, makikita tattoo. Hindi, may ganun sila eh. Kasi inaano ka, sa itsura. Alam mo, ito'y panaroon kami ng movie kagabi, si Sharon at saka si Robin Padilla. Tuwan to si Doris, para ikaw daw. Yeah. Si Robin Padilla. Sabi niya, dati nung para si Roy. Pati pagbibiro niya. Ano pinapanood nyo? Netflix? Oo, Netflix. Nakakatawa si Sharon at saka si... Ay, tayo lumang ano na. Luma, pero nakakatawa si Robin Padilla mag-inarte. Na para bang sabi niya ay, high school silang, magka-high school sila eh. Tapos mahal na ni Robin para nung high school yun, si Sharon. Ay nag-asawa sa iba. Ay ngayon ay naghiwalay Eh, dito ka na noon. Naghiwalay siya asawa niya. Ah, oo. Ay si Robin Padilla, bumili ng bahay sa lugar din niya. Sabi niya, ay parang si Robin Padilla, parang, parang, ano, Probinsyano. oo, parang Oo. hindi niya gusto, si Sharon ay sosyalera eh. Ang anak naman niya ay si, magandang anak ni Barreto, na boyfriend niya ay si Anderson. Sino yun? Si Mabeng, Julia. Julia. alam mo si ano, pinakita ni sabi ko kasi kay Doris, yung ano niya, yung damit na sinasabi niya sa akin. Sabi ko, Des, 259 siya, pero on sale siya ngayon. 100 something. Oo. Sabi niya, wala naman dito 100 akong binayaran. Binigay niya resibo sa akin. Oo, 200 Sabi niya yan. ito, 199. tinignan ko, walang nakapunch yung damit na yon. Dalawa ang punch niya na walang ano, pinunch siya ng magkapareho. Oo, kaya pala. Double punch ang isang ano Mm. niya, pero so ibig sabihin chinarge siya ng malaki kasi yung isa may sale yon. Kasi sabi ko sa kanya, ito yung ay, kung isa sa ulo naman niya Ning eh. ay paano yung susole, wala namang charge. Ah, walang charge? Hindi nga siya chinarge, ibang chinarge sa kanya, pero pwede niya siguro ipakita yun. Oo. Alam mo ito, inano ko rin, pero tinignan ko. Yan yun eh. Diba ganyan yun? Yan. Yeah. Yan, diba? Oo, ganda, ang ganda. Yan. Magkano yan? Yung sa akin na nakuha ay only ngayon is, see, 96. $96 lang? 128. Pero Mhm. nakuha kong 98 kasi meron akong mga Ay, discount. ang ng gown. Parang kay mas gusto ko Rina, dito mag ano, ayan o. Ano pangalan niya? Sino Escape nagawa? eh. Escape. Ano mas maganda, yan o ito? Maganda kay Doris to eh. Kaya lang sabi ko kay Doris, Ning, maganda yung kulay mo ay parang, ano, nude, yung mga light. Ay, nagustuhan ko hindi na namin, maganda eh. Ang ano, ito, anong sa tingin mo? Yan o ano, sa ano babagay sa Ay, akin? mamaya sukatin mo. Yan. Mas Pero gusto ko yung maganda si ano, Doris eh. yung blue. Maganda yung blue Siya dahil naging 12 Simple, eh, simple. ano, Simple, laki-laki. simple. Pero ayaw po kasi iba yung babae. Ang taste niya. Ba't di yan nagsumasagot? Nasaan siya? Sa yoga. Nag-yoga yun. Ako, hindi pala sa yoga, pausang-pausang kalalabas. Ano? Yung mga tao na rin parang nag-grass clay. Ba't gusto nila yung nagpapawisan ka, no? Sarap Ay, kaya ito pala, may kukwento ko Sarap. sa'yo.
meron kaming kasi nabuwag yung company na, yung parang Pilipino. Yun naman, nabuwag lang yun sa sa yung mga incentive program. Nagsimula Kasi kayo. Bakit nabuwag? kasi parang yung ang kwento naman itong may dati ano ka? Ate, bumalik na tayo doon. Sabi ko, yun ang mga natin just in case. May bagong product. We still can, we still can do it, di ba? Anytime. Eh ngayon, since wala na yung mga nasa taas namin, sabi nung yung may-ari. Sabi ko, okay, pag-usapan, di na natin. Dalawa lang kami nung friend ko pumunta. Sabi ko, sige, pag-usapan natin ano ngayon ang incentive namin kung magbibenta kami. Sabi niya, you could get 45%. Sabi ko, 45? Akala ko ba 50? Sinabi ko ba na 50? Sabi nung sabi niya, okay, 50%. So, ibig sabihin, sa cushion, ang laki nun. Samantala nakukuha ko lang dati nung nag-start ako, 15, naging 20. Tapos, alam ko, pinakamataas ko, 25 or 30%. Tapos, sabi niya na 50. Pero sabi ko, paano kung may gusto rin magbenta sa amin? Babalik siya sa 15, pero wala na yun. Kasi dati noon, may minemaintain kaming sale. Kailangan. Ngayon, wala na. Kung hindi ka man magbenta, it's still okay. Tapos, kaya lang, ang sabi ko naman doon kay Ate Christy, kaya minsan, siyempre, yung mga tao, like, halimbawa, apartment, ayaw nilang ikabit dun sa ilalim dahil nga baka daw sila pagalitan ng company. Pero may mga malakas naman ang loob, Mama Beng. Kinabit kasi yung friend ko, pakabit siya, wala naman, di ka naman halata or something. So, anyway, nung kinabit sa kanya yun, kaya lang sabi ko, may mga tao, so dapat, pag meron tayong item na ibibenta pa rin sa kanila. Di ba yung Alcabida, siya, company, manufacturer siya. Yung mga Brita, doon ginagawa, yung mga sa Australia na product. Kaya kahit wala silang benta dyan, Mama Beng, wala silang pakaalam. Kasi hindi naman yan ang main nilang, yung main nila yung manufacturers na gumagawa. So ngayon, meron kami nakita doon na product, na dinidevelop sila, sabi niya, ito, gusto nyo, maganda ito, sabi, kasi ito, pinakita niya, yung mga product ng iba-ibang mga company, di ba? Kasi silang gumagawa, lalagyan lang nila ng, kung ano yung gusto ng company pangalan nila. So, ngayon sabi niya, okay, tingnan mo to, ano naman yan? Parang, portable, ano ba tawag dito? Portable alkaline. Sabi namin, paano portable? Ba, gusto mong pumunta sa Vegas? Ano lang siya, Mama Beng? Stainless, para siyang ganito. Stainless. Maliit lang? Stainless na ganito. Tapos, kukonect mo siya dito. Sa puset. Sa faucet mo. Tapos, may click siya dito. Kung gusto mo yung lalabas ay... Pakita mo. Nakapatong siya dito. Nakapatong siya sa maliit. So, yun, pwede mong dalhin anytime. Pero, pwede din gamitin yun ng mga yung mga apartment. So, ngayon nagkaroon kami ng idea ng aking friend. So, gagawa kami ngayon ng company, pero hindi kami gagastos o order lang kami as order basis. Kaya lang, sabi ng may-ari, hindi ko kayo mabibigyan ng discount kung kayo ay pa konti-konti lang. Ang minimum kong order, 50. Kaya lang, sabi ko kay Ate Chrissy, ate, ang front pa rin natin, Alcabida, pero kung sinabi nila na hindi ako bibili na or masyadong mahal. Meron tayong alternative kasi this one is less than 1,000. Talaga? Sa 1,000 pero maliit lang nga siya. Ay, saan ang filter? Nandun, yung parang Ilalim din ganda naman. siya mabi. Tapos sabi ko na gano'n ko, sana mag-boom itong Ay, may kaunti ang water niyan. Dahil madaling Kasi ito, minsan nawawalan kami. Depende, kung marami kang gumamit, every 6 months ka magpapalit ng filter. Kung ano ka naman, sa filter ka lang gagastos. Pero, tapos sabi namin, bakit yung competitor mura? Ganon. Almost sabi niya, nakita mo ba yung kanilang product? Parang usually, isang product lang sila doon na made in USA, pero yung other stuff, hindi yung made in USA. Ito, pinapakita namin sa inyo kung from scratch. Bakit sila mura? Kasi they went into China. Tapos sabi niya, Mabeng, huwag ka daw maniniwala. Kasi sabi ni Elmer, may nabibili niyan mura sa Amazon.
Di ba ang China, meron nga silang itlog na, hindi naman talaga itlog, tapos ginagawa nilang itlog. Sabi niya meron sila ngayon na may sinabi siyang term na nilalagay nila na nagkukulay alkaline pero hindi siya alkaline. Kaya nga sabi niya ng gano'n, you know China, like you could like buy like Artificial. yeah, you could buy like cheapest thing. That's why they can they could like do it. And then us here, you know that we made this one like from local like US or something. Kaya sabi ko na gano'n, I wanna go back kaya lang, ang dinidevelop namin, yung bagong product namin. Sabi ko kay Doris, Des, kung ayaw mo magbenta, mag-refer ka lang. O kaya, gagawin natin, ako magde-demo sa iyo, ikaw ang kukuha ng 15%. Bigyan mo lang ako ng $50 dahil ako nag-demo sa iyo. At least yung benta mo lahat yon. Sabi ko sa kanya. And then, pwede mo pang gawing yung sa business mo, mag-tax write-off ka kasi 1099 namin yan. Kahit na konti lang ang benta mo, sabi ko, marami kang kakilala. Sabi ko, i-model, si Angel nga, pinapagawa ko yung Magkano lahat? Alin? Yung maliit na yan? Yung sa lalim? 140. Ano yung maliit? Yung kinakabit lang. Pagkipakita mo kasi kayo, Mabing. Hindi pa nga kasi dinidevelop pa namin anong logo, ang price talaga niya 999 pero ipopromo namin na 699. Oo. Na Walang pangalan? Hindi, lalagyan nga namin ng pangalan. Ito ang inaano namin pero papalitan pa, Alcago. Pero kami ang may-ari. Kasi di ba manufacturer sila, kami ang magpapagawa sa kanila, pero kami ang pero hindi muna namin siya yung business kasi wala pa naman kaming pera. Parang ito, magbibenta lang kami ng halimbawa ay gagamitin muna namin ng Alcabida. Di ba sabi ng Alcabida, halimbawa yung ikaw, client ko. Ko yung mahal, di ko kaya ng 3,215 or something. Ayoko namang nagpunta ako dun, Diyos ko, nasayang lang yung aking At least meron akong ibibenta na something na cheaper lang na kaya nila. Tapos meron kaming kami ng yung si Ate Hindi Christine. mo kaya ng bulsa ng tao. Yeah. Kasi mas Tao rin mo kaya ayaw niya, magdaw. hindi kaya siguro yun ang maganda sa kanya. Sabi ko, Kuya Magding, di ka ba na sumasak ng likod? Hindi naman namin binubuhat. Nakita niya yung ilalim, sa ilalim ng gagaling niya. Hindi akin yun eh. Tingnan mo. Binigay Nasira ko na raw yun sa'yo. Di bumili sila siguro ng bago. Sabi Ay, di ko, mabay, pwede kong i-ano sa kanya yun. Mas mura. At least dalawa lang sila. Oo. Hindi nga nila nakakatuwa nga pag muna doon ako ang binibigay sa akin yung plastic bottle. Tapos sabi mo maraming, pag ganun ka, sabi mo ate, yung mga plastic na yan, at merong study ka, matakotin mo lang, may study ngayon na nag-ano siya ng Hindi, binibigay niya yun sa mga bisita. Oo. Pinapili niya kay Jay. Tuwa kong tawag ko kay Jay Diba si Jay? Si Jay, atin. Hindi. Hindi marinig yung bida. Oh? Limitado lang talaga ang sina-adjust mo nag-limit na. Ang mahal daw ng pagkain. Anyway, sabi ko, nagkita kayo magtita. Sabi, nandito ko ba, tiya? Oo. Sabi ko. Tapos sabi ko, nakapasa ka na. Ano ba ito totoo no? Nakapasa siya sa test? Hindi raw sabi niya Sa test. Nagpapareview sa akin Sira ulo ito. Di ba hindi ako Sabi niya, na siya. Hindi naman siya pwedeng mag-drive test kung hindi siya pumasa. Kaya nga, sabi ko yung bata. Baka naman tapos na kasi may limit yun. Dapat pumasa ka ng driving test in a certain or magte-take ka na naman ng Naku po, ano ba naman kakutang to? Kasi parang alam ko meron yung within 1 year yung test mo, dapat maipasa mo yung driving mo. Kung hindi, uulit ka na naman ng test. Sabi ko pag off ka gusto ko tulungan. Pag off ka, pumunta ka sa akin at i-review kita. Kahit na isang araw pang ka-review sa iyo, sabi ko. Naawa ko sa kanya, sabi ko, di ka makalayas din sa trabaho mo dahil di ka naman nag-drive. Sabi niya? Oo, tita Tapos ang laki tita ng bayaran ko sa tax. Ang laki ng 3,000 daw. Bakit yan ang kinita mo? 3,000 bayaran na yun. Baka naman di siya nagpapabawas. Ewan ko sa lalaki to, magulong alam ko ito, alam mo. Paano ka makakasoldo ng malaki kung ganyan lang
diyan ka lang sa limitadong lugar na wala ka ba malang benefit. Tapos, ay mo, di tayo, tama sa tamo, samahan mo ako sa CBS. Ako, sige, sinamahan ko, at ayun, tapos sa bagay ko na. Bakit na ginawa? Binigyan ng kulay yung babae at saka ng retinol. Ay, 44 yung retinol. Saan ang gagamit niyan? Ay, binigyan ako ng pera ni Gloria, kay Gloria to. Ayun sa akin, anong galit ko? Kung nalaman ko lang na ikaw pala si Gloria ang ibibili mo, hindi kita sinamahan, walang niya. Bakit yan, Gloria, na pati kulay mo kay light na light? Kaya matita, may pera naman yun. Tapos nakakatuwa. Ate Auring, huwag ka sumama dito. I-check ang pupunta natin. Pagkain nila ko hindi ako kakain ng Chinese. Tayo na tita, ngayon lang makita ko bili. Ay naku, salamat na lang. Pumunta ko sa kusina. Ate, may pagkain ka ba dito para kay Jay? Gutom na gutom ito. Ako'y kumain na. Sabi ko, ay meron din. Sabi niya ganyan. Ay bago siya nagsabi meron, pumunta ako sa sa stove. May nakita akong dalawang salmon. Ay dumating itong Jay, nakita ko kaya ba naman. Ay, masarap ito! Sabi niya, alam mo si Jay, parang ano yan. Ano ba may ganito Auring mo? Yung lumang hamburger sa refrigerator. Alam mo, na-touch yung heart ko na eh. Kasi, yung pamangkin ko, minsan lang makalabas. Hindi nakakakain ng ganun. Sila naman makakalabas sila. Pagpalagay ng pagkain lang may gabi. Ay, hindi. Sabi niya, ay, Jay, di ba gusto mo hamburger? Sabi ko, pa ate, may hamburger ka pa? Ay, ito yung galing pa dun sa, ano ba yung tatlo ay 4,999 yun eh. Yung Arbis. Arbis, may isa sa Arbis eh. Ay, luma, ano sa refrigerator? Ay, si Jay, gutom. Parang pilapil ko, gutom bata. Sabi niya, ay, okay na to, tira. Sabi niya ganyan. Ay, wala siyang choice. Pero ako, nalaki ang mata niya doon sa salmon. Kasi hindi siya kumain. Hindi siya pinakain na salmon natin Auring. Binigyan natin Auring yung luma sandwich. Ay, natats ako. Sabi ko, Doris, alam mo, nasaktan ako. Dahil alam mo, kung anong masarap sa'yo, masarap din sa tao, di ba? May ano pala yun, may pagka-check. No, mayroon siya accommodation. Yeah. Mm-hmm. Hindi kasi si Ako rin, pag nandito si Hindi, Jay, yung si JD, punta na sa kalan. ito naman si Jay, no, sabi niya ay, oh, saan ka ba? Nandito na ako, sa bahay niyo. Wait lang, kasi bibili pa ako ng pagkain, nagugutom na ako. Sabi ko na ganun, ang binili ko kasi mga bata mahilig sa Hawaiian Loaf. Pag bibili ako ng Hawaiian Loaf, yung binibili ko yung Ohana, parang may party, Ohana 2, merong cabbage salad, merong 3 kind ng meat. Hindi nga sa may dila mo? Oo, parang $60 or $60. Marami na yon. So, sabi ni Jay, pagdating niya, ano naman pagbibili mo? Ay, wala pa ng ulam. Ay, kumain na ako. Tapos may dala yun ng laging may pizza sa bahay. Kumain na daw siya. Tapos binuksan ko. Tapos sabi ko sa kanya, kumain ka ulit! Kala mo ba yung sasabi niya kumain siya? Ang dami niya kinain. Sabi niya, sarap naman ang sa ko ito pinagbibili. Sabi ko, iyan ako kumain ka dyan. Sabi niya, hindi ka, ang dami niyan, Kasi Jay. naiyayan niya kami ng chicken dyan sa may kanto ng South End, South End Downey. Yan, agad pakbiyan ng mag-asawa eh. Up and down eh. Yan, sa kanto na malapit sa Taco, Del Taco. May Chinese food ba dyan? Oo, naku, parang palibayo dyan eh. Murang-murang pansit dyan. Ngayon sa mga nagsabi, sabi ko, naku, ate, grease na grease yung mga ano ko. Diyos ko, Jay, tumigil ka, mataas ng siguro, cholesterol. Tapos sabi ko, ate ko, tumigil si Jay, may pagkain ka ba? Sabi niya, oo, sabi niya, ay, ito Jay, talagang hindi mo mahintay, sabi mo talaga sa kalan. At kinanya na niya, sabi, ay, ang sarap ito salmon, sabi ni Jay. Anong luto? Parang sinigang, pero mukhang sabaw, sarap, parang gulay. Ay, dalawang mga, Ano ba, di man lang niya pero na masarap. Di man lang niya hanggat konti. Doon nga ako nasaktan. Sabi ko nito kay Doris, Doris, parang alam mo yung bang, ang tingin ko kay Jay, kawawa naman, di ba siya? Pagmapalit yun eh. Sabi niya, tita, kakain tayo. Kasi baka magtampo ka, pinakain ko sa tita. Guilty yun eh. Pero mas malapit sa kay tita niya dahil hindi niya binibigay yung pera niya eh. Ay, nung dumating dito, kinaan ko doon sa kabwin ko. Sabi, tita, saan tayo? Ay, sa bahay, nagluto na ako. Ano niluto mo? Corned beef, itlog, at saka mayroon pa kung gusto mo ng sardinas. Sabi ko, kumain ka sa makain ay magtita. Kasi ang katinan ko na minsan lang itulog sa bahay, wala naman driving. Nahabag ako sa kanya. Kaya sabi ko kay Doris, alam mo yung tita Auring mo, nagtampo ako. Para kakong, ay Diyos ko, sabi ko, kung makita mo ang mukha ni Jay, para malalaglag yung mata sa sarap. Ay, kaya masarap pa ako. Wow, niluto siguro natin Auring yun.
for lunch, kailan niya si Jay. Kasi nilagay lang niya sa ano. Alam mo na si Jay, ano isa sa kanya eh. Dudukot Hindi, di sana mag... Dito, dinudukot niya yung mga ano. Eh, di sana mag-ano lang siya kahit maliit na bowl. Oo. Tapos lagyan na lang niya na. Ay, naawa ako na eh. Tapos sabi niya ay, Jay, meron ako palang ano dito. Diba gusto kong hamburger? Sabi niya. Yung hamburger guys, sa refrigerator. Hindi ba sa bagong biling hamburger? Masarap-sarap yun. Ay, iba ng lasa niya eh. Marami kayong mga hamburger na mga hindi ko na makain. Sabi ko kay Jensen, huwag mo kainin niya na ano sa refrigerator. Inhale na. Ay, Hindi, baka nakaano ka ha. Totoo yun eh. Nalungkot ako sa sarili ko. Sabi ko, naawa ko kay J.E. Bakit konti lang ba yung pagkain? Dalawang filet. Siguro sila. Pero ibig sabihin ka dami yung mga... Malaki ang kanilang kasirola. Tapos may parang may mga gulay. Parang masarap nga eh. Tingin ko parang silgang na patuyo. Sarap. Sabi ko. Kasi alam mo ako, ate, nung di ako natulog. Sabi, ate, May, palito kakain tayo. Kung minsan ay kahit na inchik lang na ano. Eh kasi nga, mahubing sila kasi, parang Amerikano na rin sila eh, di ba? Pag hindi ka nagpunta ka na hindi ka nagpasabi, hindi ka kasama sa ano. Hindi naman, Hindi, ganun sila. Sabi, ay itong si... Unless nga kasi nga ang pagluto nila, portion. Kung ano si lang. Jay, may pakain sila. May pakain sila sa mga dimsum. Yeah, but syempre may... Kaya sabi ko kay Jay, ikaw ang aking ang aking target ngayon. Wala na si Tito Bando na maghara-hara sa akin na uwi tayo. Pag day off ka anak, sabihin mo sa akin, sabihin ko, magre-reviewhan tayo. Kung naingayan si Juarez, kung si Juarez trabaho dito, doon tayo sa coffee shop. Sa malapit tayo sa Starbucks dito eh. Si Angel lagi na sa coffee shop Oo, yan. mas maganda makapagtutulog kako to eh, sabi ko. Eh ngayon sa bata sabi, kinain din niya yung burger eh. Ito, si hamburger na ay si Jay talagang, ay loko, kung ako nga nasarapan ako, bukas, ate, pagkain ka ti? Oo, sabi naman niya. Eh, may kita niya kasi pag tinanggi niya, kalagay sa sabi niya, oo, sabi niya. Tapos sabi ni Jay, hey, sarap ito, tita. Sabi niya, akala siguro niya, magkakain na si tita Owen niya, ay in-offer siya ng iba. Sabi doon, that's not right, sabi niya. Diyos ko, ang dahil naman bumili dyan sa isang street lang sila dyan sa, dyan sa, hindi, sila din kay si Roseli nga, minsan naawa lang kay Roseli, minsan walang mga, si Roseli din, tamad din, mag-isa lang Kasi siya. pag mag-isa ka. Mm-hmm. Kami nung dalawa kami ni May nung kaibigan ko, nakatira kami sa di ba nung bago ako dito, nagtira ako sa My God, yung kinakain namin ay kung hindi Skyflex, Pancit Canton, pagdating namin, kasi wala na kaming it's easy. Yung kapitbahay namin, yung kasamahan namin na nurse, may asawa siya, yung asawa niya sa bahay lang. pag off pag off din yung babae, tatawagin kami, Koy, May, sumabay na kayo sa amin dinner. Oh my God, may sinigang, may prito. Para kaming sabi namin, May, kaya ang payat namin. Paano mo lang makain? Minsan pag the next day mo, ka na nasusuya ka na sa Pancit Canton at saka sa Skyflex. Pero hindi man na isisirusilin, hindi mo sabi, Ate Albi, sa Biyernes kakain tayo ha? Alam mo, dila kami doon sa San Pedro, ang gandang restaurant. Ang pagkain doon ay parang 40 to 99. Sabi ko, ito na hindi, umorder ka Ate Albi, sabi niya. Nilibre kami, 4 kami. Nung isang tao na nagsusurvive ang business niya. Sabi ko, Diyos ko, ayaw ko. Ito pa lang ito, ibang ugali niya pa rin. Ngayon kita. Nasa gate, tumawag si Madam, Garcia. sabi siya, Ano na naman pinagkakabalahan mo at busy-busy ka? Bakit nagpapapayat ka? Oo.
Hindi sabi niya gigising ka. Hindi ko naman alam nagising na yun kung gising ka na. Di ba Long Beach ba sila? Hindi mo pala. Kalamansi. Andito ako sa inyo. Oo, kanina pa. Wala nga tao eh. Aalis na nga sana kami ni Roy. Kaso mo sabi ni... Ay, hindi. Nandito na. Pumasok na kami kanina. Sabi ko... Ay, naano mo na? Ano nang pinaputulan mo? Yung maganda. Wala nang choice eh. Ay, wag na. Diyos ko. Sabi mo naman maganda ang itsura eh. Nandito nga ako sa iyo, sinukat ko yung blue. Tapos sabi ko kay Mawig, asan na yung blue ni Doris? Kasi ito, hindi ko na ito papagup... Pwede ko bang isukat? Yung sinasabi mo kay Angel. Alam mo, ikaw ang gano-gano mo pa yung aking mga damit nakaayos pero yung dalawa kong binili sa South Coast Plaza, binasok lang niya sa plastic bag eh. Hindi, sabi niya, I know ma'am, tell tita, thank you. Wala ka pasok, Roy? Off na rin ako. Ito kasi si Mama Beng. Sabi ko sa kanya, Mama Beng, tingnan mo nga itong damit ko at saka itong One week. Biyernes na ngayon, di ba? 1 week. Pipick up ako. Pero Biyernes na? Next week, Biyernes ang dating nila. Dapat naman yung tuwa eh. Oo nga, ibig sabihin, next week. Next week pa natin. Pero off mo, off ka na ng sabihin. Lunes. Lahat na. Abang galing. Okay, hindi, in-apply niya yan. Masama kayo doon ito, hindi nag-off ng 1 week, ibig kasama na. Wait lang ha, darating na daw siya. Wait lang, para masukat ko yung damit Tingnan niya. mo kayo, nakaka-off kayo Mag-decide tayo na doon, ako. maka-off ko mag-off siya ng 1 week. Hindi, matagal ko ng request yun. Pero siya, kakasal anak niya eh. Hindi kasi nung time na yon, 'di ba yearly, alam na natin. So, sinet aside ko yung 1 week. Actually nga, off na ako ngayon. Ngayong week na to, 2 weeks ang off ko. Wala na akong bakasyon. Ang ginawa ko, pumasok ako ng Sunday. Tapos yung 2 days ko, may 4 hours ako na duty doon. Kasi nga sabi ko sa boss ko, can I do paperwork? Sabi ko na nga, pero ayoko doon sa floor. Doon ako sa office, nag-ano lang ako ng stroke. Nag-audit ako ng chart. Sabi ko sa kanya, 4 hours, di ako nagpakita. So, kaya lang, short pa ako ng 16 hours. Kasi 8, 24 hours, 8 lang yung na duty ko. Sabi ko ng gano'n sabi ko sa kanya kung kailangan niya ako next week. Duty. Hindi na, sabi ko, wag na, kadami kong maglilinis pa ako. Mag-girlfriend agency natin daw ngayon eh. Anong oras na ba, Dad? 12 pa lang naman, di ba? May 4 pa naman. Hindi kung pagsoli natin, Dad, pwede tingnan mo rin yung shoes ni Elmer o kung ano itsura. Tingnan mo yung shoes. Nakikita ko na. Yan yung picture. Hindi ko anong brand para pag gano'n natin. Oo. Si Elmer talaga pag-uwi hanggang sa... Ito pala, Dad, JF din pala ang binili niya. Isang binihan lang. Galing niya sa JCP lahat. Dad, parang may pang-formal ka rin. Ganda no? De. Mm. Magkano kaya ito?
Walang price yan eh. Ayan, ito na yung Oo, tingnan mo. Yan ang price, oo. sabihin ni Elmer, bro. Yan mo yung aking ano. Yung mata mo din, salamin. Okay. Oh, may ano din pala siya. Sabi ko niya kasi ang dami niya palang discount. Ang maraming discount? Marami siyang discount. Magkano? Okay. So, sample. sale the stretch. Yung kanyang, grabe naman ito. Mura nung kay Elmer. Yung kanyang shirt, 22 na lang from 50. Ba? Tapos, suspender niya, Ano pang suspender na yan? 39 from $90. Tapos yung big something. Hindi ko makita ano yung shoes dito. $90 na lang yung kanyang ganon. Ang coat? Yung coat Ay, niya. ang mura ano. Tapos yung pants niya from 100. Kasi nga may sinabi siya na Kay Jason, ang mahal ng sab- bilhin niya. Kasi sabihin mo dun sa mga babae na, dun sa mga employee na Pilipino. Kaya marami siyang sale. Nakuha, 200 lang. 200 lahat yan? 256 Lahat, lahat. pati sapatos? Oo, Aba, kompleto. tingnan mo. Kay Jason yata, 200 lang yung coat niya eh. Oo. May suspender pa siya. Oo, may suspender mo. Sabi ko, bakit mo suspender? Luwag ang pantalon? O style? Tama ito, Dad, oh. Maliit lang itong t-shirt, Dad, oh. Tingnan nga natin yan kung saan niya nakuha doon. Kasi kahapon nairita na yan si Roy, eh. Yung itim kasi doon, eh. Nagagalit sa kanya. Mabuti may laman pa ang JCPenney. Parang... Ang dumi-dumi pa. Nag-ano. Nagsasara na lang. eh. Daddy, wala kang salamin? Daddy, nakakakita ka. Eh, ngayon, hindi ka na nakakita. Eh, isusoli ko yung sa JCPenney para hindi na ako mag-charge. At least natanggal na yung aking isang errand, yung sa friend ko. Hindi nga niya ako, hindi nga niya ako, Odyssey, 50 something. Hindi nga niya, sabi ko, ate, you don't need to come out, just tell your daughter to pick the basket ka ako. Alam mo yung aking operasyon? Biyak. Dahil L pala ako. Sa kanya isa lang, pero yun nga, di ba, nag-nets na sa, ano. Darling, naka-ano ka pa rin ba? I-mute mo ang Nag
Bumangon na ni. Sa wakas. Hindi pa yan kumain, Jo. Sabi ni Daddy, huwag daw pakainin. Gugutumin. Ay, kawawa naman, naawa ako. Diet. Alam mo yun, to, hindi ako makain na araw na. Yeah? Isang beses lang. Hindi, twice. Kailangan may sakit siya. Ay, kala ko ikaw. Ayaw aso. Hindi para mahaba ang buhay. Kasi ang German Shepherd yan, pag lumalaki, mas doon sila mamamatay yung Saan? sa pagiging obese. Shelf life nila, ang kanyang lifespan nila, Si... mga, mas mahaba, pinakamahaba, Chihuahua. Nasa 15, 12 to 15. Maliit naman ang chihuahua. Yan ang pinakamasakit pag namatayan ka. Ang alaga. Itong Yun mo yung pusa namin hanggang ngayon, nalulungkot pa rin kami. Buti mo ito siya na Joanna din. Malaman nila. kakaka- Dito yan pinapatulog sa loob. Dapat Joanna. Lalo pag winter time, dito yan sa... Sa pamilya mo na yan eh. Bakit may shoes siya? Ay, masakit ang paa. Nakasapato siya na wala ngayon sapatos. Dapat ang gawin mo, alam mo yung rotisserie chicken? Mag-chop ka no? Noon, social yung pagkain ng aso. Saan? Galing Costco. Ay, galing Target. Yan ang pinapakain. Kasi ano yan eh. Ano yan. Ay, di mo, ang ganda pa ng shoes, naka-shoes pa. Masakit ang paa niya, Ning. Iyamanin eh. Parang ano, Sino boboto mo, Mabing? Ha? Sino boboto mo? Trump. Okay. Kasi si Kamala, I don't know. Kamala Si Harris. Kamala ay ano yata, masyadong left. Radical yung mga yan. Radical left. Kailan ba? November? November. This may si Trump din ako noon. Kasi si Trump parang ano pa yan eh, may makaka-juice dahil ayaw niya yung mga abortion. Swerte niya, no? Buhay siya eh, no? Oo, binaril na siya eh. Ha? Kaya sabi nga niya siguro daw may nakalaan pa sa kanya. Oo, grabe. Kamuntik na siya sa... Muntik na siya. Siguro kasi nataon lang na gumanon. Bakit niya siya pinapatay? Yan ang Patay sa ano. kanya. Yeah. Baka may demo Meron yan. papatay. Hindi rin, hindi mo masabi din eh. Maraming galit sa kanya eh. There's a lot of people saying that this Ay, yung bata na may napatay din eh. Oo. like helping them rejoin. And then, Swerte niya kasi na timing na gumalaw yung ulo niya eh. Kasi kung hindi siya gumalaw, patay siya. Kailangan pa kay gagalaw po. O yung pinakamaganda. Kasi yung tipong gagalaw-galaw ka. Kasi kung naka-steady ka lang eh. Oo. Timing na timing, ano? Mhm. Grabe. Kung sa iba yun, urong na, hindi na ako mag-run for president eh. Hindi, mas lalakas yan ang loob niyan. Oo. Pero ang asawa naman niya, parang may Tsaka mas protected na yan ngayon. Mas ano na yan. may security yan. Especially, pero nagkaano sila doon? Nagka-problema yung mga, di ba? Usually, Security. security. Yari sila doon. Oo. Babae pa naman. Nag-resign. Dapat lang. Kasi, Paya sila. lahat sila. Kasi sila yung ano doon, in charge doon eh. Resign sila. Binuhin mo kung may nangyayari sa kanya. Tsaka bakit dapat secured yun eh, yung area na yun. Palagay ko may manubra sa ilalim. Pwede kasi bakit nandun lang at Kaya papatay. Sasabi Iran yan, no? hindi natin alam pero Amerika rin yan to eh. Lalo pat noon malakas, diba? Talo niya si Biden. Akala nila si Biden ang kalaban, talagang talo si Biden. Nag-speech yun si Laura, yung asawa ni Eric. Ay, ang ganda magsalita. ganda lang sa salita. Oo, yung manugang niya. where is your mama? Natulog pa rin si Bailey. Nag-get up na siya. Oh, salamat. Ano yan? Kaya daw hindi makatai. Kasabi? Binidyoan. Akala Ayoko ko naman Elmer, ganyan. pinakain ko ang aso niya ng pagkain ng sinyo kasi nagdadala ko pagkain ng sinyo dito eh. Hindi, sabi ko kay Joanna, dapat binigyan niya rin ng ano ngayon, yung rotisserie chicken, tapos lagyan niya ng rice. Kasi minsan pag may sakit ang dog, they want yung Ayan mo, hindi, may ano yung chicken yan hindi eh. maganda yung ganyang food. Oo. Puro yan sugar. That's not like. Maganda yung mga sabaw-sabaw ano. Nagyan mo ng ano eh. Nang gamit pa yung cup ko, ang galit ko. Lagyan niya ng naglaga ng manok. Yeah, manok nga, Tapos chicken. lagyan niya ng Joanna. Yeah. Kasi niya ano niya. Yeah, I'm I think here, better but, yun kasi at least kasi rotisserie may... These are Kumakain ng dog food. Ha? Si Bailey. Why? Kasi may sakit si anak.
You can like, and then that one is all like sugar. It's Yeah. not, or like, Solid food yan, anak ko. Yes, my that's main, solid. that Also, I'm that using. one is like But no how could I nutrients. delete? There's nothing in my phone. Nandiyan na si Duro siguro. Maybe is it the same one? Right here. Yeah, those are just printout. Ano yung mga boxes mo dyan? Just, I want some Yan, yan. videos. Diyan sa labas, sa pintuan. Ay, Oh, hindi nga ako alam yan. Or it might be on my phones. I have two Might not phones. be on Ako, here. hindi, though. alam mo, Oh, that's why, yeah. On my Maybe other it's phone. another account. Oh, okay. So if you log out from my another account, so these are the options. Eh, ano ko pala So sa which one yung has ano, the lalagyan blue pa So I need to namin search for that one, huh? Yeah, look for the one that has the May video. pasamahan and ko, you just- excited na excited. But I know So, this ito one is bago namin the ano main. shower. Ito shower. Sa ibang company, ganito ang itsura niya. Ito, yan. Sila Ah, gumagawa. Sila gumagawa. Parang Pero tennis ito lang. mahal. Nasa Gaano kataas yan? 1.6. Yan, maliit na. Ito yung sa amin. Ito, ikakabit mo sa gripo mo. Sa Dire-diretso. Ito, nakalagay lang sa side ng iyong ano. See, Kaya tawag namin sa kanya portable Alcago. Ibig ay, sabihin ang mo bawa pag ay, pwede kang maya minum. Oo, Hindi kasi ka. isi-switch mo lang yan eh. Kaya lang, make sure na i-switch mo siya sa, pag maghuhugas ka ng plate, i-switch mo siya kasi masasayang yung filter. Oo. Ano lang siya, may ano, maganda yung kinatita kung ayaw niyang benta. Kaya lang, ginagawan pa namin sabi ko sana baka yung sabi ko sa partner ko, baka yumaman tayo dito. Ay, tayo pala dad. Sabi ni Ray, ba't di mo ako sinasama? Ha, darling? Sabi niya, ba't di mo ako sinasama ng, Si Roy ay, sabi si Roy, ako sasama dyan. Alam na ako. nainis na ako yung gusto niyang kasama, bumili ng kanjan ay 5,000 dad, no? Wow. Wala, hindi kasi mas ano yung mga Pero anak ko. napunta ako dun in-stop ako nung anak niya. Bakit? Hindi kami bibili. Aba. Samantalang 3,000. 4,500 ata yung may ganyan. Hindi naman nagbago sila ng price eh. 4,500 yung ganyan eh. Tapos ngayon bumili ng kanjan. Sabi ko, ate, di na ito kanjan. Hindi stable ang kanyang ano. At saka nagiging alkaline yan. Hindi yan hindi yan natural. Yan ay nagiging alkaline because of electricity. So, ang alkalinity niya, unang-una, dad, pag ganun, ang alkalinity ng alkaline niya, hindi stable, meaning hanggang 48 hours lang yan, babalik na yun sa regular water. And another thing dyan, ang kangen ay hindi nag-filter ng lahat. Hindi siya nag-filter. So, kung aanangin mo siya, hindi siya nag-filter. Kaya nga sila Mama Beng, nagpapagawa sila ng filter doon sa company ng Alcabida para para ibenta nila. So another feature mo yon bago dumating ang kanjen, pero hindi nila alam, hindi nila sinasabi kasi. Sinanay ni Elmer, kantin dito iniwanan nun eh. Pero kinuha rin Mahal niya. yun, mahal yun. 3,000 ang bili niya, 3,800. Ay noon yun, mga price, at saka siguro mga lumang model yan. Lumang Eh, di ba model. si Milit yan, binibentahan ako. Nagkataon naman na dalawa sila, na yung isa ko ring friend, inaano yung Alcabida. Kinagalit. Kaya nag-aaral sa akin yun eh. Kasi sabi ko sa kanya, hindi naman ako nag-research kasi ako, anong difference nung sa inyo, anong difference nito. Ano yung sa kanya? Kanjen. Ah. Maganda yung kanyang maganda yung kanyang, kasi yung machine made in Japan. Oh, maganda pala. But the thing is, syempre ang tatanungin mo, Yung filtration. yung filtration system nila. Nag-filter ba siya lahat? Sabi ko may fine prints yan na na nakalagay doon, hindi niya natatanggal ang heavy metals. Samantalang yan, tapos ito nga, ang tinatanungin ko sa man ko, para malaman ko, kasi katulad nitong friend ko na diniliveran, sabi niya, 3 bottled water daw sila in a month. In a week. So, 8 yun, di 24. So, ibig sabihin, 24 sila every 2 weeks. Sabi ko, di times 2 mo, times 2. Gumagasa sila ng $48 per month. Times mo yun sa 12, parang lumalabas na may 500 siya.
Eh kung magpi-filter ka, 300 lang, di ba? Hindi ka pa yung magaganon. Bibili ka lang nga ng one-time machine. Kung ayaw mo naman, pwede rin naman ng ano man tawag dito? Pwede kang financing kung ayaw mong bayaran. Di ba? Magkano ng porsyento? Depende sa ano mo. Halimbawa kung 36 months. yeah, depende sa ano mo and then depende sa credit score mo. Pero kung gusto mo sa una lang and then kung may ano ka, may pera ka, di bayaran mo lang hanggang matapos na. Hindi, walang interest to. Eh di ba binayaran mo naman yan ng Hindi, si Ate Ori. Para yung sabi ko eh. Pag pumunta ka doon, ate, alisin mo na yung ano mo. Para hindi ba hirapan si Kamandi. Hindi, deliver naman eh. Alam mo, sparklets, madaya pa yan eh. Kaya nag-alis kami sa sparklets. Ay, dinodouble-double nila yung padala. Sabi ko, hindi namin in-order. Ba't ang dami-dami yung nilagay? Ay, para next week na. oo, ano sila na eh. Talagang sususulang kanila. Susunod sabi na galit si Ba, sabi naman, tigil mo na yan. Makakot na lang tayo sa primo. Naku naman, ate, ang sakit ng likod ko. Mabuti ko si Ban lang. Wala akong pakialam. Pero pinapabuhat niya ako, te. Ay, sira ang ulo mo sa amin, teori. Ang ano ko lang nga kay Victor, sa company, si Victor kasi siguro matanda. Di ba nagkasakit yon? Sa kung di na siya katulad nun, di ba ikaw, di ba yung sa ilalim mo, dinanong pa niya? Oo. Ayaw niya. Ayaw na niya ngayon kasi matanda na. May anak siyang nag-training. Yeah. Naku, di ka ba binentahan nung kanyang ano? Nung kanyang parang ano, grinder? Hindi. Nung nilanan yung filter mo? Hindi. Siguro Anong sa grinder? kilala nila. Anong grinder? Parang yung ano, yung gusto mong Smoothie? portable, oo, smoothie. Magkano daw? 35 ba? Or mura yun. 39. 39 na. Hindi naman. Siguro Siguro ito nga si Elmer. Dahil nasira ang dishwasher. Ewan ko ano nangyari dito. Hindi na magbuga ng tubig. Kahit si Elmer. Sabi, next time. Sabi ko, next time. Hindi ako tawag. 300 yan out of my pocket. Sabi ko, no. Parang bang nasaktan ako na si Victor ay ganito. Pero sa akas, si Victor sabi niya pagdating ka ganito ay, how did you do this? Sabi agad, ano? alam niya rin, natatandaan niya. Oo, sabi niya kasi ayaw niyang ilagay. Gusto niya ilagay ni sa harapan. Sa gilid. Oo, parang madali sa kanya eh. Sabi ko, no, sabi ni Victor. Alis ilagay niyo sa labas. Ano ka, Victor? You're crazy. You know, that one cannot survive outside with the rain and everything. Sabi ko, tapos nakita niya, sabi niya, who did this? Sabi ko agad sa akin. My son-in-law. Gumanon pa siya eh. I don't know what it means, but anyway, sabi ko, oh, it went all the way there. Sabi ko, Saan niya ano, ba? ayun mo, ilalim mo. Kita mo sa taas. Wala na pala sa baba. Wala Elmer, naman. magaling si Elmer Ning. Si Elmer Ning, magaling sa abilidad. So kaya ba siya naglagay nito? Oo. Kaya ba naglagay siya Oo, niya? wala yung dati eh. Oo. Ito nilagyan Oo. niya. Para may ano, Oo, para takip. cover. Kasi Siguro yung gilid walang na. choice na kundi ano. Ayan mo, nakikita pa ako. Ayan mo. Pero, yun. Ito. Maliit lang mo. Maliit. It's Oo. okay. Galing nga eh. Dapat pala si Elmer eh, mag-ano yan. Sabi ka ni Elmer ay, hindi na kahit ako. 3 ka yan. Iniwan. Hindi, at saka wapit, pag ikaw may sira, halimbawa meron ka mga issue, Oo. dapat bago mo papuntahin dito, sabihin mo, mag-ano ka, hey, ano pati, ito may Oo, na, siya, para may dala na siya, hindi yung as much as possible, kasi nga, biro mo lahat silang, si Victor lahat ang, Victor na parang bago yan eh. paano ay yung isa hindi daw honest, gumagawa ng other, which is true, kasi nung ginawa niya sa akin ay, to, gagawin ko to, ito, bayaran mo na lang ako. Ganda na yung ganun. Ba, kung si Victor lang, hindi mo ito paano, may kasama anak. Gusto mo sabi, sabi namin, mabibili naman sa iba itong mga filter na to. Oh, ngayon, this is the last time, I'm gonna call Victor. You buy and you do it, sabi ko. Ako pa ako, tapos 200 lagi at every year, ako na nagbabayad. Bigyan mo ka ako. Nilagay ko pa niya ang resibo para makita nila. Tapos ano pa, ang inaano ko, ipakita ko sa iyo yung ano. Sabi ko kasi bakit kasi nga gusto namin kasing makita yung sa ano ba mga bing, para malaman namin bakit ang wala silang pakialam dahil kung talagang sila gusto magbenta, sasabihin nila sa iyo na magbababa sila ng price, di ba? Hindi, parang nila ay we are sa quality ng product namin. Why we gonna
Bakit namin bababain Oo. ang price Kasi pero namin? sila quality. Quality ang inaano namin. Sabi niya, it depends kung gusto niyo bumili doon. Para bang, di ba kasi sabi ko kay ate, sabi ko, wala siyang pakialam sa atin na yung sabihin mo na ano sila, na magpapakahirap sila doon. Because this is like another baby of them na kanilang product. But hindi sila nabubuhay dyan. Nabubuhay sila sa ibang company na nagpapagawa sa kanila. Kasi they are manufacturer. Kaya mo itong bago nilang ano. Kaya yung sa loob. Yan yung sa loob niya. Dami po yung apat po yung rin. Hindi, yung membrane daw, mga hanggang 5 years yun. Kasi ang yung tatlo lang every year. Yung filter, yung yung membrane yun ang pinakang, ano bang ginagawa Nagpalit mo? na yan nagpalit na ako. Na? Ang membrane. So, balik ka na? Oo. Magkano ang chinarge Sabi sa'yo? ko, 175 yata. O, parang may extra nga, Oo. pero one time lang yun. Oo. Kasi tinitingnan Paglipat ko dito na nagkaroon na kami ng membrane. Oh, baka Sabi niya, you need the membrane. Eh, membrane nga sila sila membrane. 175. One time lang yun. Next Oo. na naman siya. Five Ang days. feeling ko, nung i-stop mo siya, baka nasira. Oo. Kasi Kasi- sabi nga ni, Yung sa baka akin, hindi pa ako makapagpapalito. nagpapalit ng Sabi sa akin like, oh mama, you need membrane. What membrane? Sabi ko pa. Kasi sa iba na naman kakutulog, dagdag na lang ito, bukulo ko na ito. Nakakatuwa ito. Ha? Hindi maka-make up sa kanang gown. Palagi ko nandito niya ng ano yan eh. Ano, Doc? Ano. Papayata. Papapayat na eh, para magganda. Si Mama. Ito, sinukat ko na. Alam mo, may kama, intindihin mo, lagi kang pansinin ng mga tao. Bakit? Kaaway. Oh, ito, Lagi mong pinapansin niya yung mga tao. oh, ito Pinapansin yung sarili niya. Lagi Si Mama Jean. Para si- para si Mama Jean. Hindi. Nanay ko ganyan eh. Alam. Hindi ko na kailangan. Maganda sa kanya. Diba? Maganda ni. Maganda pala eh. Hindi ko na kailangan. Oh, Pero ito pastrami. Ay, hindi na kailangan. kailangan saan? Kailangan bongga ka ng... Hindi na kailangan. Pastrami. Bakit? Hindi ako mag-heavy makeup. Ay, dalawang Makeup? klase. Pareho lang yan ano. Ka Indian makeup. Patikman yung masarap. Ano ba makeup ko? Pareho lang itong dalawang ito. Pareho lang yung dalawa ito. Hindi. Titigay, ano ko sa Ano ka? May nakuha kami Dami. magme-makeup desk. Yeah. Oo, masasabi ni Michelle. Buti yun, hindi ka naman Ay, stress. paano ang artida ng dalawa? Ako, wala akong sabi ko, no, ayoko. Ay, alam nga naman silang dalawa, tapos ako hindi. Saka baka ano. Ano gusto mo, Dad? Ha? Sabi mo ah. Hindi, di. Ano. Once na wedding lang yan eh. Yan, may mga food pa dito. Yan. Yan, still Google Drive. Hindi, may problema ako kaninang umaga. Hindi ko ma-receive yung yung email ng Zoom. Kasi hindi pa ang dami nilang sinubmit na mga files. Wala pa akong walang storage yung ano ko. Tuturo ako kay Joanne. No, sa message mo sa nila sinend. Sa Email Gmail. mo. Gmail. Okay nga, di pa ko mo lang yung Gmail mo Hindi na siya pumapasok kasi full lang siya. Di ba Dad, marami? ang dami mo kasi mga... Kaya nagdi-delete ako, inaayos ko eh. Account? Di ba? Hindi yung mga Oh, videos. bagong bili ito. Cute naman ito. Ay, dalawang binili yan, Doris yun. Every Sunday nagagawa si Elmer. Na? Pinapainom niya yun. Kaibigan sa chair. Lemulay. Lemulay. Ito, hindi ko Ba? sabi ko, ito. Nandun siya kanina, kala ko, sabi ni Joanna, she's not responsive. What do you mean not responsive? Isa pala pati yan. Hindi tumatay eh. Kailangan ano yan. Oh, Ano yan. wala siyang lactulose? Kailangan, sabi ko kay Ernel kailangan niya eh. Kagabi awang-awa ako eh. Kaya nga pagkakita ko kagad, sabi ko na, Joanna, ayoko nakakakita ng Sabi ni loob Ernel niya. aso niya raw. Sabi naman sa akin ni Jasmine, aso niya yan ma'am. Sabi ko na kayo siya, $200 ang binabayaran sa kanya dahil, kasi ano yan eh. Kasi yan ay high risk na dahil di ba
Na Ako ano, may yung dalawa ko rin dog ang inano ko kasi may kakawawa din eh. Sabi ko, di ba ay mamatay ko nagagamot. Kaya nga, ibig sabihin, naka-insured ko na nga. All you have to do is ano, namit na niya ang deductible. Sige na, i-hospital mo dahil Saan bayaran mo niya dinadala? 7,500 ang ano yan eh. Saan Dinala daw niya sa Pacific Coast. Kaya, wala na daw yung mahusay kong Yung doktor. doktor o yung sinabi mo? Itaga wala na, hindi pa umalis sa last day na nga niya yun eh. Last day na niya yun eh. So hindi na maganda doon? Hindi na raw sabi niya, it doesn't matter. I-hospital sa ko, admit na. Admit na kailangan yan. Hindi niya kailangan. Ilang taon na ba yan? Ang gagawin mo lang dyan, you're gonna let her die like that. Ganyan lang yan, you're gonna let her die like that. Hindi ko makain eh. Hindi na kumakain. Ano, tapos dito Nakaraw matae. na pa 3 days na. Ilang days na hindi kumakain. Hindi ko Naku, na siya tumatay. Hirap na yan. Tumatae. Paano Nako. mo nalaman dito tumatay? Eh sabi ni ano yan? Oo, siyempre, lagi niyan, alam niya yung aso Alam niya. niya, alam niya aso niya yan eh. Pag tayo, hindi na ako Eh, ito makain. mo siya, iyak mo iyak. Hindi, wala na siya. Yung ibig sabihin, wala na. Mahirap na. Pag ganyan, hindi ko makain na. Pero may damit mo? Ito yung, hindi ko natin ano yun. Ito rin talaga buhay. Parang tayo. Una-unahan lang. Ito oh. Wow, ganda naman yan. Ay, hindi nga kasya na akin. Ha? Bakit? Ay, Eh, 6. sabi ko kay Angel sana eh. Ganda oh. Ha? Ang ganda sana yan eh. Parang kang ano, si Princess Sarah. Sarah. Ayan. Sige nga, tingnan ko. Try mo eh. Oh, hindi ka. Try mo eh. Ha? Kain na, Mas kain yun ang maganda. Kain na, Eh, kain na. Uy, kumain ka. Ha? Ano yan? Oo. Yan o, bigyan ni Doktor. Galing ng Zumba. Zumba ka ba? Saan ka nag-gym? Saka na gano'n. Hindi, yoga. Yoga. Ako tatakbo ako kasi may umbok pa yung tiyan ko eh. Kailangan tumakbo pa. Para mag-cash. Paano nga eh. Mag-cash yung ating damit. Ayun. Masagwa kasi pag malaki at tiyan eh. Lalo pag maliit ka. Kailangan magkapayat. Eh, dire-diretso na yan. Ito na. Sabi na nga, Bing, 1 to sawa daw inom ah. Wow, oh. Kami sa video yun, Mag-video na lang ako. Taga-video na. Pwede mag-video, no? Live. May Live ano na. eh, may ano yung free Kaya bag. lang nga, sabi ko nga, Hindi na. hindi naman worth it yung ginawa ni Yasser, pero sabi ko Ano yung bayad yun? Yung para na yun? Magkano pa ang bayad? Eh, lahat-lahat na from the package na. beginning to the end. Kaya. Kaya nga sabi ko, sana kako, may 2 hours ka lang. Oo, yun, parang gano'n yung... Yung mga dati lang. Baka may maglasingan sila doon. Hindi kaya ginawa niyang ganun kasi Tapos yung happy niya. dancing-dancing na lang sana, yung huli. Happy Di ba? niya. Hindi lang siya, meron pa nga siyang ano eh, yung flute. Sabagay, sila Sabi niya ni flute, ano Justin. ngayon? Saxophone? Oo. Mga ganun. Kailangan siya kumuha ng DI. Pag live lang Paano ako. ay, di ba ah? Ay, tingnan mo ni kung Sir, ano ano. mga Kaya mabait? nag-biblo na naman. Ano ba ginagawa? Wala kang masaya buhay. Di ba? Dami niya pinagsusuot, pinagbabalik. Escape din pa ito eh. Ano ba yung XL? Dapat sa'yo. Ha? XL. Well, Yan. Tamang-tama eh. Oh. Size 12 ka pala ni. Isukat ko ulit yung sa akin. Doon may salamin oh. Ayan oh. Hindi, ito yung modest. Oh. Ano, Beng? Yung isa o ito? Ay, Parang yung okay arte siya. niya sa taas kaya maganda. Parang Pero elegant mga na. kanang inarte. Maganda. Kailang ito, pabubutulan mo pa. Tingnan nga. papuputulan mo Oo eh. nga, no? Maganda ang mga batok nyo eh. Ganda. Maganda. Kasi isa may mga trail parang ano. May trail siya, may buntot. Talikod, Ano binili yan? Ano, Doc? Ay, Sa sexy sa Macy's. likod. Oh, yeah? Wala na yan. Magkano yan? Maganda siya. Sa South Coast. Bakit ayaw mo yan? Ha? Meron ka iba? Meron Ganda. na ako. Maganda siya. Binili ko 8. Dahil may change outfit ka ba? May, Hindi, sinukat ko. Kain na. Kain, sarap yung mga sandwich niyan. Huwag mo lang babasa kay Elmer ay kung pangalan. eh ba yan? Mamaya na. Ganda. Kaya lang Dami. ano kayo, magaya Oh. kayo na Tingnan ka punta. rin. Ito yung isa ko. Isukat ko. Tingnan ka, may ikot ka nga ulit na yun. Tingnan ko Kasi ulit. may design ang taas, yung isa simple-simple lang eh. Maganda. Ganda, off-shoulder. Ano, Pero yung pa yung mahaba lang. Mahaba talaga yan, madali naman putulin yan eh. Sino bang magpuputol niya? Maganda pa sa likod niya, parang gusot-gusot sa likod. Hindi bulgar ang ano. Tapos ang ganda pa ni, ang tiyan hindi alata. Kita mo, Roy? Hindi Pwede alata. ba? niya. Oo, Sabi yeah. niya Kasi ano Kita siya. mo. Yeah. Tapos sa Parang likod, may ano. tapos sa likod, tingnan mo. Wala na baby blue. Ang nakalagay, Ito pala ang laki ng ano, suso. Hindi mo na kailangan na mag-brand May eh. pad siya eh. Oo, hindi ka parang- Tapos tingnan mo, talikod ka ni. Tapos Lagyan ang mo likod pa, ang Yeah, talikod likod. ka ni.
Tapos ang ganda pa ng likod, parang hinahalata pa ang pit Meron niya. siyang ano, O parang inaano may pa yung shape. pit niya. Sinishape pa yung pit mo May eh. shape. Kaya parang sexy ka. Walang kulay na yun sa kay Jasmine. Kasi kami pwede ko sa'yo. Ano? Ang pagkain. Pwede ang navy blue. Pwede mo, kahit pa sa kanyang... Daming damit naman yan. Isang araw lang Pwede kagalit. nga ang black eh. Ikaw, kaya ka nakatusok. Hindi, modern na nga siya. Hindi malay ko ba? Eh, Sabihin mo kay Kuya, ano, Siya ang bahala dyan. tuxedo ka pa, lino ka eh. Oo. Diba? Tuxedo. Gusto mo American. Para magamit mo rin kay Michael. Ayun ano. Oo. Bili mo na. Samintain mo lang yung Next year. tama. Next year. Tama. Kasi ano naman yun. Tama yun. Mami, magkakasunod. Di ko naisip yun, ah. Si Drew, kakasunod na rin naman. O pwede ko suot yun ulit. Na, kasi Oo, bibira. Ano? magsasayang ka na naman ng paano, Tama. magkakasunod ka naman. Pero nagustuhan ko rin yung binili niya sa ano eh. Kaya bili mo na Casual. maganda. Casual. Pwedeng Maganda na. ano lang. Pero tama ka kasi daming kakasal niya. Sunod-sunod eh. Sunod na yan. Si Kiana. Ay, gusto ko nga bukas kasal na yan. Ayaw ko, ngayon mga Hindi, marami pa. Pero yung kanya nga boyfriend eh, ano. Ito, kumuha ka na ng, sabi ko sa kanya, kumuha ka na ng Tama, maganda. no? Kesa mamaya, bakbalit ka na naman. Tama pala, may kakasal pala sa ano, sila Michael. Tama-tama yung tuxedo. Ha? Maganda rin yan. Maganda rin yan. Kaya lang, parang hindi ka, Hindi, mas gusto ko yun. hindi Ewan ka ko lang, ha? masyadong, Yung kulay yata ako yung nagustuhan. Ganyan Ikaw dati maganda. mo eh. Ikaw Hindi maganda. yan ang dati mo. Yung isa Ikaw maganda maganda. rin. Hindi pa pwede yan. Ayun ni Jasmine. Ikaw maganda taas. Ikaw kasi ikaw nakikita mo. Navy blue. Navy Baka blue maipit yan. yung... Puro navy blue. Tignan mo kung may nasabwet. Kaya nga. Dandahan baka skin niya asawa mo. Kaya nga eh. Kaya ayaw ko magganon eh. Hilahin mo. Ikaw mag-ilan. Yan. nandahan. Masira yung ano. Mas maganda yung shaper. Tingnan mo. Pero okay naman din. Pwede rin. Hindi mo na kailangan pa. Pwede design naman rin. sa baba. Pwede Maganda hindi mo rin. na Gusto, pag... gusto ni Kiana rin ito eh. Sabi niya. Yan yung may, ano, Maganda rin din. Kasi magandang sapatos ka lang. So, siya Mas ang sapatos mo. elegante yung isa Kasi ng hindi mo konti. na matangkad ka, hindi mo na kailangan yung kung may ano ka ng konti, hindi mo na kailangan ano, Ay, tumalikod ka nga na yun. Pero mas payat ka dun sa kabila. Kasi ang tiyan mo doon, ano, flat na Ay, flat. shaper siya. Oo, kasi naka-flat ang tiyan mo maganda doon. rin yan ah. Ha? Maganda rin. Pero maganda rin nga ni. Smart, ano pa Oo, yun. maganda rin nga. Pero, At least di ba, Anong presyo? Ang ano? mas mahal to. Mas Kasi di ba mahal? nakita, di ba yung sa'yo, 258? Mm-mm. Inano ko sa aking Macy's. So, ang gagawin ko, Nakuha ko pang $96 eh. ang gagawin ko ni, isusoli ko. Tapos ngayon, sama ka sa akin yan, tapos ano, bibili mo na ng presyo niya. Oh, okay. Kasi baka sabihin sa akin yan ay 259 eh. Oh, hindi makikita ko sa ano ko eh. Mm-mm. Nasaan yung aking? Wala Pero akong- mo na salamin ko. Baka i-charge nila akong 259 eh. Isusoli ko lahat. Ngayon, soli ko na. Mrs. Pinipilian mo. Ha? naka-video yan. Hindi, dito lang sa akin. Hindi, ibig sabihin ay yung sinasabi natin, Yeah. ano mo, zone out mo. Maganda rin yan eh. Pero parang mas ano yung isa, no? Kasi ang ganda lang ito, pag maganda yung shoes mo, Neng, ang ganda mo, yung shoes mo. Hindi mo Parang- nakikita yung shoes, di ba? Hindi, doon dito. Doon kasi pwede mo hindi mo napakita yung shoes mo, Neng. Hindi mo, yung shoes mo doon kahit na hindi maganda. Ito Okay kaya- lang ba yung black sa amin, mga ninong? Black na, Black na eh, or navy. si Roy, yeah. Basta black tie. Basta wag lang daw ano yun? Ano ba yun? Wag yung ganon. Bow. Kailangan bow. Ah. Bow tie. Bow tie? Wag bow tie yung bow tie, pag ganyan eh. Wag. Hindi yun? Oo, Wag. hindi. Pang... Bakit? Pang ano yun? Pang groomsman. Waiter. Pang groomsman yun na yun. Kaya ko ba? Dapat yung ganyan, di ba? Kain na, bro. Sarap. Oh, kain lang. May- Sarap. Kakakain lang yan. Ha? Kakain niya Ang na tingnan mo dito Apple pie. Oh, yan. Si Ako Kuya, ay hindi kay kumakain. Kiana. Kain ako eh. Wala na. Hindi na pabayad yan. Kana. 1 week na lang. Maganda rin Ako eh. tatakbo lang. Maganda rin eh. Maganda rin eh. Ganda, rin siya. maganda. Yeah, okay siya. Maganda rin. Okay lahat Kasi yan. mas malamig, mas masarap ang
Yun lang nga, mas Basta mura komportable yung isa ka. kasi Kasi Komportable ano na. ka nga, mapresko ka dyan. Kasi ano ka eh, nakalabas yung likod mo, di ba? Nasa likod mo yeah. nakalabas. Nakalabas din naman yung isa eh. Kasi para siyang di ba pareho Magkuha siyang ka lang ng ano. off-shoulder? Ha? Pwede, malamig ba doon? Anong oras ba? Shower ka lang paggabi na hanggang alas 10. Oh, mag-ano ka lang. Di ba mainit yung sa labas? May sa labas siguro, kasi Ah, sa labas ba? 4 may, Oh, mainit. Ah, sa outdoor? outdoor yung ceremony. Ano yun man, overlooking? Ceremony. Oo, nakapunta na ako. Tapos, Kina ano, Maika, di ba? Yung kasal, Hindi, Palo dyan lang Verde. yun eh. Hindi. Hindi. Ah, Tibeco lang pala, no? lang. Pila. Tapos sa loob ang Bandagat? Ganyan. Hindi. Hindi. Ano yun? Bundok. Bundok. Ah, di malamig din. Vineyard. Winery. Oo, ayos. Ganda. Picture mo kasi bago padala mo sa anak mo Ning. Kung anong what they think. Anong maganda yung Sila mga bata eh. mag-ano. Sila mag-judge. Dinalangan niya doon eh. Pinagsusuot niya eh. Pinagsusuot na niya, pinakita na niya. Kung ano yung suggestion ng mga ano, ay iba naman taste niya. So wala din, kaya parang nagkakaano sila sa fashion. Kaya na medyo okay yung fashion nun. Si Ali okay. Ay, yung tatlong babae okay, pero pag ayaw naman. Hindi ko kasi, kahit anong sabihin niya, wala Kasi din. ang gusto ko yung duning, ang tiyan, nakokontrol noon. Saka puwet na nadadaya noon. Yan ang gusto ko dun eh. Gusto ko nga yun eh. Gusto ko Bagay yun. din siya yun. Gusto ko yun actually. Gusto ko yun ang pinakang gusto ko. Kaya ano pinili mo na ang damit? Ay yung ano, parang silver. Mother of the kailan? Kaya kasi light eh. Kasi alam naman naka-dark ako eh. Dala ko siya. Tapos dapat dahil mo yung magic wand mo. Yun ang gusto ko nga eh, yan. Ilang oras yung kasal? 5 hours. 11. Doon na kayo mag-stay? Doon na kayo mag-stay? 31 yun, no? 31? No, Kasal din ni Ti Josie, yung anak niya. Bakit talaga? Oo, sumabay. one. Nakabili na sila sa bahay sa Cerritos. 900 something. Oh yan, 900? Wow. Malapit kina Jeff. Na? Mm. $900? 900,000. 900,000? Sabay sila ng kasal. Sige ka nga, doon ka nga ulit eh. Pwede ka makapag-decide. Pwede namang yan. Hindi kasi inisip ko magpapaputol pa ako dun sa isa. Yeah. Yeah. Sabagay. Yan. Pero para sa akin, okay na rin yan. Ayaw ko Okay Okay din na rin, di ba? Maganda lang shoes mo Ning ha. Kailangan bumili ka ng magandang shoes kasi kita Anong kulay yung shoes shoes mo. niyang, dyan? Ang shoes mo kailangan maganda. May Silver. Silver. Silver ang shoes mo Ning. Silver. Silver Silver or ka. cream. Or cream. Or Para sa neutral. okay. Basta. Ayaw na mahal. Okay. Nakita mo yung binili ni Michelle? Ang shoes niya. Sabi ko na di ko naman sigurado yan siya. Kung bumili. Di ba bumili ka na ng online? Pero hindi, baka yung luma ko lang binigay. Nag-ibigay ko. Ito nga si Kiana, sabi niya, ma'am, doon ka, yung kanya malambot sa ano lang niya nabili. Lapit na, no? Sa, Anong lahi, ano yung Ano nga para si Bailey, kaya umiinom ng tubig. Yung anak, ang pinaka na yata ni Joan. Joanna. Ilang taon na ba si Jazz? Ha? Ilang taon na si Jasmine? 27. Tanda na rin. Totoo sin. Katay, anak ni Ate Josie. Natatanda na rin. 30 na, tinatawagan pa niya yung Saan ka natulog? Yan na. Si Kiana, hindi na mapigilan. In love na boyfriend. Sabi ko, tawag mo baby? Baby daw. Dati hindi naman niya gusto yun. Ayun nga. Pero nakikita ko yung parang may tahimik lang. Kinausap ko yung one-on-one kami. Kay Ali, hindi nag-break na raw. Ay, no? Ewan ko pa, hindi ako nakikilam, pero how's your boyfriend? Gumagano'n ako, hindi siya nagsasalita. Gusto ko yung lalaki. Parang siya. Basta okay ang niya. Iba kasi ugali yun
Ano yun? Baga ano yung kanyang ano? Ayaw pati Mataas. na ako magsinungaling ka. Oh, yun, isa pa yun. Kasi nung na ano niya ata na nagsisinungaling. Si Kiana medyo yung ano yun. lalaki. Ang tawag ito, ano na, tingnan mo ulit na Nagsinungaling ka, wala ka na. Nagsisinungaling yung lalaki. Hindi maganda nga yun. Na parang siya ay ano tawag dito? Yung- Tingnan ulit, iganon mo ulit, iganon mo ulit, iganon mo aning. Ito lang, malaki yung dudo, masyado. Oo. Tapos yun nga. Pag red yan, maganda rin. Pag red. Red. Kung magandang ibasa ng kulay, kung yan ay champagne, Oo. ang ganda niya. Naghahanap na ako ng ganyan na wala akong makitang. Kung champagne yan, pinili ko yan. Wala bang kulay? Wala eh, wala. Wala. Paano pag meron kang parehas na ano, damit? Ay, bahira makapalit ng akin. Ibang lang. 950. Pero unusual Magkano din. man eh? 950 ba? Ah, 950. yung sa'yo? Oo. Grabe naman yan. 999. 1,000. Oh my God. 995 pala. O, Yeah. 995 pala Nino, 995. Balik natin. Kaya sigurado kung naku po, bihira ang mga, dahil di ba na sino a-attend sa party ni Hindi. Jasmine na magbibis pa ng 9 mo? Sinigurado Sabi ko ni pala Mrs.? akong kapalit. Hindi, sa Saks. Saan? Ay, social Kasi na kung ano. Macy's ako magbibili, Wala, may kapalit, limited. may kapalit, may kapareho ako, Sigurado may, yan, may no? kapareho ako noon. Kasi Grabe. syempre, yung mga $200, $300, may kapareho O, ako. tingnan mo. Ito trinay ko. Sabi ko, tama ang price niya sa akin sa online. Ayun. 96. Kaya lang nga, nagda-doubt ako dito. May time pa ba akong ipaano yan? Pa-alter. Meron pa akong Ayun ngayon nga, alam mo papagawa. nga gagawa mo. Ako si mama ang aga. Akala ko nandun ka na. Kaya nga, Sabi niya pagkagising mo pa. Ha? Pagkagising mo. Big, kung gagawin nila Pagkagising ngayon, ko, dali. Kumain mo ba? May ano siya? Magagawa pa. Maubay magagawa pa ba niya? Tawagan mo oh, ah. syempre Kilala naman weekend niya. lang naman niya yun eh. O yun, Weekend lang kaya. yun eh. Basta huwag ka mag-aalala doon. Ning, kung ano yung gusto mo, Ning. Hindi ka pa pwedeng, Ako nagpapa-alter din ako sa gusto ano. mo. Yung akin na, kasi maaano mo naman yung matanda eh. Alam naman niya yung kailangan niya Oo. gawin. Pero hindi ba puto lang siya? Hindi. Inano niya ako. Pina-repair niya ako. Kaya Dahil mga kasi maano yung akin eh. Yung aking shoulder, maano eh. Ano nila yun eh. Yung kanilang specialty yan eh. Alam nila yung ano. Ano ito? Yung turkey yan eh. Kung may pastrami. papaayos, mapaayos mo na ngayon. Anong sarap? Pareho. Ilang May days? pastrami. Tignan Kita, mo pareho. mga 3 days, Tignan mga 2 niyo days. pareho. Tignan niyo Yung pareho. alternation. Pwede kong hintayin. Pwede pala eh. Isabay mo na yung ano. Sabi nga ni MC, yung katlop sa church, kung gusto mo pa-altered mo raw sa LA. Gagawin Malayo. sa'yo. Ako meron pa akong kilala sa Bellflower, mabilis mga 3 days. Meron din nag-aalter Mexicano eh. 23 days? Hindi, 3 days. Akala ko 3 days, tatagal lang. No, pwedeng hintayin mo. O, pag kilala nga. Kaya mga Ay, katulad $60 yan. lang eh. ito this? Matt something. Matt, turkey yan, turkey. Ano pinakamasarap? Eh, gusto ko yan eh. May turkey, may ano. Ito pastrami Ano ba yan? na. Pastrami. Kumain ako ng yung oatmeal. Anong damit ni tita? Nag-orange. Ay, ewan ko. Hindi ko rin tinatanong si Tita Auring. Ang damit ni tita? Ha? Okay, Ano ko tinatanong, baka ma-offend. Parang mo naman yun. Sabi ko, ate, orin yung pupunta pa ka Pilipinas. Te, huwag mo iso siya mga palda mo, ha? Walang pala kupupong yan. Baka palda siya na long. Ano? Sino mo na Lahat sa dapat ang Lumina mag-ayos naman sa sabi. kanya? Sino mo na dapat ang mag-ayos sa kanya? Dahil yung ayusin ni nanay niya eh. Kaya ang ibig sabihin, eh, Kahit black na lang siya, mag-black. Mm. Ano lang siya. Black. Kasi si Minnie mag-black eh. Black, ano attire eh. Pag minsan, pag natawagan ko, tita mag-black ka ba rin? Kasi mag-black si Minnie, kunwari, ganun ko na lang. Mag-black daw si Minnie. hindi naman nag-block sa tita Orin mo. Palda. Di ba may palda siya? Palda na, pero hindi siya nag-block na deliver. Si Kuya Mali, maganda pa magdamit eh. Parang si Kuya Mali magdamit. Hopefully sabihin ni Minnie, ano yan, sabi ko ay, namin Minnie, oh, we're gonna, ano daw, pwede ba yung long sleeve na lang, ano, sabi ko, hindi, ano, sabi ko ay, I don't think so, sabi ko, I think it's a suit. Sabi ko, Si ano nga eh, sabihin ko kay MC na hindi ako pupunta sama sa LA. Ito yung mga ano, Sino attendees. daw ah. eh? Ganyan. Ito, mga attendees. Hindi mo kung gaano karami. Sino Alin? sabi mo, sinasabi ka eh. Sa review.
May sinasabi ka ko, na naputo na Ayun, ano. Kung gaano kami karami. Yung soup. Yan, ayan, oh, yan. Oh. Yung trubinize. Yan, grabe. Bakit trubinize? Yung ano, yung tuxedo, yung pala ay di man doon regular. Hindi. Tuxedo ay kailangan yung merong ano, Hindi. hindi, kulay mga kintab. Hindi siya yung regular na business na pwede mo gawin yung business. Pang formal talaga ano siya. Marami din mga Italian tuxedo. Kaya di maganda maglapat. Maraming mura, mga $99 lang. Jesus. Pangit naman talaga. Ewan ako, hindi ako mapapabili mga ganyan. May appointment pa nga ako dun sa isang 2 o'clock today. May pasok ba siya des ng ano? Itong taga ano mo mabing? Ah, May pasok siya ng Monday to ano? Monday, Wednesday, Friday. Monday, Wednesday, Friday. Kaya Kaya may kailangan sa mo, weekend. kaya kailangan pag nagpagawa ka ni, ano Sinabi na. ko na sa kanya, may Ang darating akala pa ko ako. rin, nagmamadal to si Mama this morning, nandun ka na, papunta ka na doon. Kaya sabi ko, Hindi, alam mo, pinuputo lang kita na dahil ikaw pagkwento, maghapon ka. Hindi, ako naman, akala ko nandun na kayo. Hindi, ang inisip ko, Kaya sila sa driveway, dumating kami. maagang ano, nung tumawag ka sa akin, late na ako nagising. Ah, Eh, bibili pa ako nung ano bodies, yung parang pandagdag dun sa basket nung may cancer kong ano, taga Long Beach. Nandun na rin sana ako. Kasi sa akin binigay